Welcome Centennial Aringay, La Union. Hello guys, welcome to my vlog, Jello Vlogs. Please like, follow, and share my videos para updated po kayo sa aking mga susunod na upload videos. Guys, magsisimula po tayo guys dito sa Santa Cecilia papunta sa Aringay Tunnel or Centennial Tunnel of Aringay, La Union, tourist spot. And guys, ayan guys, dadaan na tayo dito sa Pidpid ng Santa Cecilia. Ayan. Pasensya na po guys at hindi po tayo gumamit ng background music kasi bawal na bawal po yun sa algorithm na ating ina-applyan para tayo ay magkasahod na guys. Ayan. Malayo pa tayo magkasahod sa YouTube kasi konti pa lang. Kaya guys, please follow my YouTube channel, Jello Vlogs. Ayan po. At dito na rin po sa aking page, Jello Vlogs din po guys. Ayan. Dito na po tayo sa San Simon West. Ayan, malapit-lapit na. Sa kabila niyan po guys, yan na po yung Centennial Tunnel. Diyan. Yun. Lapit-lapit na tayo guys. Tiis-tiis na lang. At ating ibabahagi, ikikwento ang tungkol ng Centennial Tunnel ng Aringay. Ayan guys, malapit na tayo sa Barangay Bokbok, Santa Rita East ng Aringay, La Union. We are entering, malapit na tayo guys sa Centennial Tunnel dito sa Salapak po yan guys. Ayan, lapit-lapit na. Let's go. Welcome Centennial Aringay, La Union. Tara, mag-tour po tayo guys. Ito ang Centennial Tunnel, isang abandonadong lagusan ng tren dito sa Aringay, La Union. Ang tunnel ay may 500 metro ang haba at 7.5 metro ang lapad. Noong panahon ng pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas, noong ikalawang digmaang pandaigdig, ginamit umano ng Imperial Japanese Army ang lagusan bilang punong tanggapan. Nang maglaon, naging sikat na lugar ang tunnel para sa mga treasure hunters na naniniwala na ang estruktura ay naglalaman ng ginto ni Yamashita. Ang tunnel ay binigyan ng pangalang Centennial Tunnel noong 2013. Ang Centennial Tunnel ay sinadya upang maging bahagi ng isang pampasaherong linya ng tren na nag-uugnay sa Aringay hanggang sa Baguio. Ang pagtatayo ng linya ng tren ay nagsimula noong 1911 ng British firm na Manila Railway. Natapos ang istasyon ng Aringay noong 1912, nagsimula ang pagtatayo ng tunnel mismo noong 1913. Gayunpaman, pinilit ng World War I ang MRC na iwanan ang proyekto. Dito po nagtatapos ang aking pag-vlog sa pagkwento tungkol sa Centennial Tunnel ng Aringay, La Union. Huwag kalimutang mag-follow at mag-subscribe sa aking YouTube channel at ganoon din po sa aking page, Jello Vlogs. Thank you for watching guys.